Hello guys! Happy Sunday! Today is Sunday. I'm getting ready. Pupunta kami ni Dan sa shops and then magluluto daw kami mamaya. Nag-request siya ng ang tawag dun? Lumpia. Gusto niya yung lumpiang toge, yung maliliit. So gagawin natin yun mamaya with him. Kasi sabi ko, sige, tulungan mo ako. Kasi usually hindi ako nagluluto ng weekends. Kasi parang day off namin yung dalawa, diba? Pero gusto niya eh. So, gagawin natin. I'm just gonna get ready. I'm vlogging now kasi gusto kong itry to with you guys. Hindi ko pa siya na-try. Galing tong OU Sun BB Me Neo Cream Anti-Pollution Daily Correct Beauty Secret. And it's so interesting kasi sabi it blocks fine dust daw. And it also has SPF 50+, PA 3 pluses. And meron daw siyang coverage. So, it is a multi-perfecting makeup with sunscreen. A brilliant combination of UV protection and BB cream. It contains 9 essential ingredients to boost vitality and nourish the skin. And it is for all skin types. So, ganito yung itsura niya. The packaging looks like this. Matagal ko na itong natanggap. Kaya lang, I really like my cushion kasi. And tapos na yung promo ng cushion, guys. Sa lahat ng nag-avail, thank you so much. Pero wala ng promo. Ano na siya, balik original price na siya. So, wala nang link. Pasensya na po. So, this one, I'll try. And if kung magustuhan ko siya, we'll see kung makakakuha tayo ng promo nito. Pero, we'll see. Kasi kapag mga Korean na products, ano talaga, sobrang dalang akong nakakagusto ng products na may tint. Especially kapag made in Korea siya. Kasi napaka-light nila sa akin. Like, yung darkest nila, super light pa din sa akin. So, we'll see. We'll see if this works. Kaya gustong-gusto ko yung collagen cushion kasi wala siyang masyadong coverage. Wala siyang tint. So, ano lang talaga siya, like more on skincare lang talaga siya ba. Hindi siya leaning towards like makeup. So, marami siyang mga skincare benefits. Ayun. Medyo grayish na siya tingnan sa akin. So, this is the Sun BB. So, yung nasa mukha ko lang is yung skincare ko lang. See? Light kasi siya sa akin, guys. Konti lang yung ilalagay ko. Uy, mabango ha? Mabango to. And marami silang pinapadala sa aking products, yung Caris. Magdalang lang ako nagpo-promote. Yung gusto ko lang talaga yung pinopromote ko at saka yung pinupush ko ng mga promo. Yung gusto ko lang talaga. Kasi ayoko na mag-promote ng something na hindi ko gusto, diba? We'll see kung ano magiging itsura niya mamaya. Kasi tingnan nyo, light siya sa akin. Lalo na ngayon na mainit na. Lumalabas na si Mr. Sun lagi. Ang bilis ko pa naman magtan. Mainitan lang ako ng konti, ang bilis ko magtan. Kaya hindi talaga ako gumagamit ng mga cushion na may tint, diba? Sobrang daming mga tao na gustong-gusto yung mga cushion na galing sa Korea, yung may mga coverage, kasi wala talagang nag-work sa akin, guys, when it comes to like the right shade, wala talaga. Pinaka-dark shade nila, sobrang light pa din siya sa akin. And yun yung pinaka-ayaw ko, yung sobrang, tingnan nyo, ang light, diba? Sobrang nipis nga lang ng nilagay ko para lang makuha natin yung anti-pollution daw at saka yung SPF nito. Pero sobrang light niya talaga. Hindi ko nalalagyan yung noo ko kasi yan yung problema talaga sa kanila. Napaka-light. Malamang kasi ito din naman yung market talaga nila, yung mga kasi hindi naman tan yung mga tao dun, diba? Tingnan natin kung mag-aano siya mamaya. Pero kailan pa? Aalis na kami. Kukuha lang ako ng konti dito. Lalagay ko siya sa noo ng konti para naman meron tayong SPF 50 dyan. Pero puti talaga siya sa akin. Tingnan ko lang kung magugustuhan ko siya mamaya. Kung ano magiging itsura niya sa mukha. Kasi kung okay naman siya, maganda siya para sa mga lighter yung skin tone, diba? Wait sa, parang nagbe-blend na siya. Wait sa, ha? Tingnan natin. Parang nagbe-blend na ba? Hindi pa din. Maputi pa din siya, guys. Well, anyway. Hayaan na muna natin siya dyan. Yan, sobrang nipis lang. Tapos sobrang konti lang yung nilagay ko sa agtam ko. Sa neck ko maglagay ako ng more pa. Kasi sobrang konti lang yung nilagay ko kanina. Ito, sobrang konti lang yung kinuha ko kasi ayoko sobrang pumuti naman yung aking neck. Pero para lang sa SPF.
Okay, tayo sa likod. Anyway, tapusin ko lang yung makeup ko, guys. And timing, kasi battery low na tayo. Good, my love? Mm-hmm. You're all eating. That's good. Everyone gets that. Where's the food? No more left. And stuff on the ground. Mga worms yung pinapakain namin sa kanila. Guys, ang ganda ng weather. As in, ito yung gusto ko, yung mahangin, pero hindi malamig yung hangin. Tapos, perfect talaga ngayon. Dito na kami, guys, sa Kmart Kohl's. Pupunta muna kami ng Kmart. May bibili lang ako, but let's have Dan judge my face. What do you think about my face, babe? Your nose could be a little bit bigger. And your eyebrows are okay. What's wrong with your face? No, my face. Like, I put something on my face. What do you think? Describe my face. It looks the same as it always looked. Really? Yeah. It's not like, look at my neck and my face. The color. You're trying to can't tell any difference. Really? Yeah. So it's not lighter. No. How about like that? My arm and my face. Your arm's a bit darker. Yeah. But my neck? Nah. A little bit. A little bit darker, yeah? A little bit darker. Just a little bit. Just a little bit. You can't tell? Not really. So if you look closely, you can tell. Not you know really. what? It actually, how about like, can you see like a glow on my face? No. I can't. It's so big. There's no glow. Uy, meron kaya. Hindi ako No glow. naglagay. There's one web. Look at your face and my face. And move your face like this. Oh, your face is glowing. He's using this cleanser that like... I am not using any cleansers. Yeah, you use it today. Yeah. He doesn't use it every day, but he used something. Well, your skin always looks good, but look at my skin. Actually, guys, so far it's good. It's a bit like humid right now, especially inside the car. But it's not way too light. So, in fairness sa kanya, it's adjusting so far. Adjusting good. Adjusting good? Ano yun? Pero may glow. Hindi ako nag-highlight whatsoever. Yun lang yung ginamit ko. So far so good. I'm just using a new BB cream, my love. Good job. BB cream with sunscreen. Good job. Yeah. Let's go. Nice. Look at the wind. Ayun. Mahangin na. Hold on to the door. Yeah. Buti na lang malaki yung gap dito. Diyos ko. Bigat pa naman ang door. Panatamaan natin siguro. Dito na kami sa Kmart. Yung hinahanap ko is yung parang ganito siya, guys. Yung parang ganyan siya. Pantry shelf. Pero yung ano, yung transparent. Do you remember where you got that one? We have the same one. Gusto ko siyang gamitin sa skincare ko. I-organize ko yung skincare ko para alam ko kung ano yung mga meron ako before the Korea trip. Yes? It's there? Ayun! Oh, perfect. Really? Grabe naman sila. Just be happy they got one. Ito maganda to, guys. See? Transparent siya. Tapos silver yung paa. Ito din yung ginamit ko sa bag ko. You know what? Nandito yung mga transparent nila ng mga noong. Kulang. Kailangan ko ng 3. Why are you laughing? Why? I need 3. Oh, we only got one. One's better than none. Yeah, but... Why are you laughing, babe? What's wrong? Why? Why, babe? I had a joke today. Bot, Danny. You're laughing at me. What's this one? Clear short container with lid. Pwede bang dummy? Babe, I found the best shorts for you. Do you know where it is? Look around, Danny. Sorry. No, yeah. We'll do the shot. Babe, look. Hang on. Sige na, di wala. No. Why not? I got heaps of shorts. I don't really need any shorts. Over the heaps I of got heaps shorts. of shorts. What? 2? You've got heaps of shorts. More than 1.
Dito na pala kami sa Coles, guys. Ito na yung mga nila-lunch ni Dan. That's what I was trying to pronounce it. Chili con carne. Yeah. Beef bolognese, babe. Oh, the beef bolognese looks good, babe. Ito na yung nila-lunch ni Dan. So, hindi na ako gumagawa para sa kanya lately. Kasi mga ano daw siya, mga healthy. Tapos, gusto pa niya kasi iba-iba araw-araw. Creamy chicken and basil spaghetti, babe. That looks good. What's this? Classic beef stroganoff with pasta. So, sinustore niya lang to sa work niya. And, iniinit. So, we've got 3 now. Malapit na kami matapos, guys. Ito yung last namin. Did you get spaghetti? Yeah, I got those. Do you want these for lunch at all? I kind of want... Wait. Let me try one, actually. Let me find one. Mga ano sila, guys? Mga healthy food daw sila ba? Ready-made na. Don't open it. It's so cold. We're good? Let's go. Guys, may plano si Dan mamayang gabi. So, magmumuskato tayo. Kasi magluluto siya for me. Char! Half price, oh. Was $10. 5 na lang. Let's get this. Let's have a look. You won't like it. Huh? Muscato, mani. This one. We'll have to work out a settlement which is fair for both of us. I'll like spousal support. How much? I don't know, as much as you can give me. Guys, we are heading to our local... What was that again? Fruit and veg. Fruit and veg. We'll get some fruit. And some veg. Yes. Because what are you gonna do tonight, my love? He's cooking for me. That's gonna be a separate vlog. It was very, sobrang biglaan. It's not really cooking because it's not proper cooking. Well, it is. It's not. You will cook for me. I'm not cooking in like the proper pasta sauce. I'm just cooking in like a easy version. You're still cooking? Okay, I'm cooking. You are cooking though. I'm not Okay. helping you. Right? Right. Yeah. And, update sa mukha ko. Tingnan nyo, ang glow niya. Hindi ko alam kung, hindi siya oil. Oil pala siya. Do I look oily, babe? You do. Babe, like, tarong nga ba? Seryoso. Do I look oily? You look Greasy. Do I look greasy? a tad. Maybe you're shiny. Shiny. Okay. I like it actually. Wait guys, in fairness ha, yung ginamit natin, hindi na siya sobrang puti. Yeah, okay lang siya. Pasensya na kung tinitingnan ko yung screen kasi tinitingnan ko yung mukha ko. In fairness, yung nasa napakaangas niya, babe, no? Huh? But like, angst. What's That guy. Ano ba yung, like, he's got this angst to him. He's like walking like this, babe. With all the tats, you know? So far, uy, yung Sun BB, good. And alam nyo, siguro kung dadamihan nyo siya ng lagay, kasi yung sa akin kanina sobrang konti lang, kasi nga very light siya sa akin nung una. Feeling ko makaka-add siya ng coverage talaga, not like full coverage. Pero ngayon kasi, naglagay ako ng konti lang, and it gives me that light coverage. Guys, tingnan nyo. Charcoal, uling, $36 a bag. Grabe siya, ang mahal ng uling, ha? Yung mangga nila, $1.99 each. Diba last time pumunta ako dito, few days ago lang yun, medyo kulubot. Ngayon, meron na silang mga hindi masyadong kulubot. So, bili tayo ng mangga, guys. Ang liit ng mangga doong mahal. $2 isa naman, oy. Liit naman itong mangga, oy. May malaki pero kulubot. Tingnan nyo yung kamote. Tingnan nyo yung kamote. Babe. I know. Look guys. Grabe siya. How much? $1.99 per kilo. That's good. But the charcoal is like crazy expensive. We're home! What is that you're eating, Mala? Where is it? Dan got this seafood salad. Naka-quick sale siya. Kakainin niya na to. Ito yung from Coles.
From $3.25, $1.29 na lang. Maybe because like that will go off tomorrow or something. Yeah. Tomorrow? Yeah. Okay guys, let's do a quick haul. After nito mag-ano tayo, magsa-snack tapos magluluto tayo or gagawa tayo nung lumpiang toge. So nagpunta kami dun sa liquor store. We got Moscato. Ano siya? From $10, $5 na lang. Nakasale siya half price. Inumin natin to mamaya. Sa mga Kmart stuff muna tayo. So, napunta kami na Kmart. Meron silang mga ganito dun. Yung mga transparent na mga pang-kitchen. Pero gagamitan ko siya sa pag-organize nga ng skincare ko dun sa sa banyo. Kasi yung mga nabili ko sa Japan, hindi ko pa siya na-organize ng maayos. And gusto ko siyang i-organize, i-go through, and see kung ano ba talaga yung kailangan ko. Ginagawa ko usually siya before like ng overseas trip namin para alam ko kung ano yung meron ako. Para hindi ako mapabili ng marami pagdating ko na dun sa like country na pupuntahan namin. So, gagawin ko siya sa skincare, especially now na pupunta kami ng Korea. Sobrang daming skincare makeup dun. Hindi naman ako bibili ng makeup, pero skincare, baka temp ako ng bongga. Ang dami ko na. So, yun yung gagawin ko. Maybe bukas gagawin natin yun. But I got this. Ano siya? Ganito siya itsura, oh. And I think this one was $7. Is that right, my love? This one was $7, I think? Yeah. And itong maliit, $4. Ano lang siya? Maliit lang siya na acrylic na. Ganyan. And then the biggest one is like $7, I think this one is. So, papakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin. Fruit and veg. Bumili kami ng maraming mandarins. Yan, pang snack. So, kapag nagutom si Dan, yan yung kakainin niya instead of yung mga chocolate. Alam niya. Si Danny Boy. And then, ito. Ano siya? Tornadoes, barbecue, savory snack. Alam niyo naman ako, mahilig ako sa mga savory snack. Gusto ko lang siyang i-try. Try ko na siya ngayon. Ito yung mga gusto ko na. You like it? Really? It's good. Okay. Why are you shocked? I like it though. You don't like it? No. We got mushroom kasi si Dan magluluto siya ng dinner. Siya yung magluluto ng dinner mamaya. And then more fruit. So, may dalawang mangga ako dito. Nakainin ko ito yung isa ngayon. And then, 3 kiwi. 50 cents lang yung kiwi nila dun. Okay, sa Kohl's, we got this. One day mag-ano ako. Pork na, green beans na may pork yan. And then, croissant. Agahan ni Madam. Ito, parmesan cheese para sa dinner namin mamaya. Mini broccoli, baby broccoli. Para sa side dish ng dinner. At saka, asparagus, side dish ng dinner. Salmon, para sa dinner ni Dan. Steak, dinner ni Dan. Ribs, dinner namin, dalawa ni Dan. And then, itong mga to. So, it's from Lean Cuisine. Ang dami namin biniling ganito kasi lunch ni Dan. Tapos gusto ko din mag-try ng lunch na isa. And see kung magugustuhan ko siya. Usually kasi kapag mga frozen na mga ganito, hindi ko siya masyadong bet. Mas gusto ko yung like, bagong luto talaga, lutong bahay. Anyway, this is for Dan. Lean Cuisine na Thai green curry with rice. Meron siyang mga nakalagay dito kung ano yung mga benefits niya. Like, low in sugar, low in cholesterol, 97% fat-free. From the same brand, we got the classic beef stroganoff with pasta. And this is the one that I will try. The creamy chicken and basil spaghetti. Itong iba, kay Dan na to lahat. Yan lang yung gusto kong i-try, yung creamy chicken. From Healthy Choice naman siya, Japanese teriyaki, chicken and mushroom risotto. From Lean Cuisine, again, plant protein, butter chicken style. Yan. Plant-based eating. Ah, okay. Veg protein, high in fiber. And yun lang. Yun lang yung mga frozen meals. We got this passata tomato puree. Tomato puree. Tomato puree? Is that what you want to get?
He was like after a pasta sauce and then... Is it? Anyway. That, para mamaya. And then, probiotic drink. Ravioli. Lulutuin to ni Dan. Separate vlog siya guys kasi haba na itong vlog na to. Nasty! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Guys, kaka-transfer ko lang ng files sa aking computer and found out na itong vlog na to is medyo mahaba na siya and hindi pa kami gumagawa ng lumpia. So, lumpia video will be tomorrow's video, guys. It's gonna be a separate video. Si Dan is ready na siya. So, we will make lumpia! Guys, pagod na kami. Si Dan kakarating lang galing takbo. Anyway, tingnan natin kung ano na yung itsura ng ating Sun BB. I-leave ko pala yung link nun sa description box ha, kung interesado kayo. Pero, like, gustong-gusto ko siya. Nakakaloka. Nandito pala si Dan. Hindi ko siya in-expect na magugustuhan ko siya. Like, kanina pa lang, first impression, like, kanina, sabi ko talaga, hindi. Kasi, bali, sobrang light niya sa akin. Pero hindi. Nag-blend siya sa skin ko. And para sa akin ha, like, yeah, ano siya, medyo oily yung mukha ko. Pero like, okay lang. Ibablot ko lang siya. Mas gusto ko kasi na may glow yung mukha ko tingnan kaysa sa sobrang dry tingnan. Pero hindi naman siya like yung feeling ko greasy. Tapos medyo mainit din kanina. Hindi like sobrang humid. So hindi ko alam kung ano magiging resulta niya sa Pilipinas. Pero okay na okay siya sa akin. Gustong-gusto ko siya gamitin. Yung nasa lips ko, i-leave ko din sa description box. Nagkawala-wala na nga to eh. Pero maganda din siya. Galing siyang Peri. And, yo, gustong-gusto ko yung mukha ko, guys. Promise talaga. Parang naging smooth siya tingnan, diba? Hindi ko lang alam kung nakikita ng maayos sa camera. Parang lumapad tuloy ng bongga yung noo ko tingnan dahil sa shininess na ganap. Konti lang naman yung nilagay ko dito. Dito yung medyo marami dito sa sides na to ng mukha ko. Feeling ko kapag inayos nyo talaga siya pag-apply, like, alam mo yun, like, tamang amount talaga. Hindi yung gaya sa akin kanina na ginaganon-ganon ko lang kasi nga natatakot ako na sobrang lumight siya sa akin. Ano, magka-coverage kayo. Kasi meron talaga siyang, nag-claim talaga siya ng coverage. Though, I will update you guys. Paminsan, gagamitan ko siya nang nasa bahay lang ako na aayusin ko siya paglagay. And tignan natin kung magiging, kung mag-blend ba ulit siya. And ibang necklace yung gamit ko pala. Ito galing kay Miss, actually to. Si Miss yung nagbigay sa akin nito. Pineapple. Ang cute, diba? Kasi ano na eh, medyo mainit na. So parang summer vibes. Alam mo yan. Anyway, magsi-skincare na ako guys. Tatanggalin ko na tong aking Sun BB. Yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Sana guys na-enjoy nyo yung vlog. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good guys. Bye. Mwah.